kalabasa cupcake. Ayan. As you can see guys, ayan. Imamash na natin yung ating kalabasa. Pinakuluan ko na siya kanina guys. Ayan, pinalambot ko na siya. Then, kailangan lang natin siyang i-mash. You can use any kind of your mash tools. Ako gumamit lang ako ng tinidor. Ayan, so okay na siya. And this time guys, pagsamahin na natin yung ating mga dry ingredients. We have all-purpose flour. Ayan, ilalagay ko na lang sa description yung tamang sukat guys ng aking mga nilagay. So, ito. And then, lalagay din tayo ng baking soda. Baking soda, baking powder, and salt. Ayan po yung ating mga ilalagay para sa ating dry ingredients. Ilalagay ko sa description guys sa baba yung tamang sukat ng mga nilagay ko. And then ang ating salt. And then maglalagay din ako ng 1 tablespoon guys ng cocoa powder. Then, stick lang natin siya para mawala yung kanyang buo-buo. So, ayan. So, may mga buo-buo siya guys. Gamitin ko lang yung aking hands. Ayan, malinis naman yan guys. So, para lang ma-clear. And then, ayan. Ready na yung ating dry ingredients. Then, set aside na muna natin ito. For our wet ingredients naman, we have 1 cup ng tunang milk, and then mag-a-add lang ako guys ng 1 tablespoon ng vinegar or suka. Okay, kahit anong brand guys, pwede nyong gamitin. And then, set aside na muna natin yung ating milk with vinegar. In a clean bowl, ayan, maglalagay lang ako ng gagamit tayo ng 2 large egg. Ayan, kung small yung egg nyo guys, you can use at least 3. Then 1 egg. And 2. Then, twist lang natin siya guys para lang scramble natin yung ating egg. And then, now we have add na tayo ng white sugar. 1 cup lang to guys ng white sugar. Haluin lang natin guys hanggang sa matunaw yung ating sugar. And then, nag-add na rin ako ng 1/2 cup ng vegetable oil. Then, tunawin lang natin guys yung ating sugar. And then, lagay na natin yung ating mixture ng milk. And then, now, mag-a-add na tayo ng ating vanilla. You can use a full 1 tablespoon or less. Nasa sa inyo yan guys. Pero ako less ng tablespoon. Here we go, ayan. Then, okay na siya guys. Okay na siya guys. So, ilalagay na natin yung ating kalabasa. Yung ating mashed kalabasa. Small lang kalabasa lang guys yung ginamit ko. Siguro mga nasa 2 cups to. Nasa 2 cups siya. So, ayan. Ayusin lang natin guys yung halo para maiwasan natin yung mga buo-buo pa. Para hindi siya masyadong halata dun sa ating gagawing cupcakes later. And then, yan, ilagay na natin yung ating dry ingredients. Combine na natin siya guys. And ilahat ko na kasi konti lang naman siya. So, gamit na tayo ng ating pang-whisk. Para mas lalong walang buo-buo. Even the
ating mga dry ingredients, hindi siya makubo. Ayan. So, ayan guys, well combine na siya. And then, isi-set aside muna natin to guys para gawin naman natin yung ating cup and tray. Yung paglalagyan natin. So, ito na yung ating baking pan. Lalagyan ko lang siya ng liner, yung ating cupcakes. So, ilagay ko lang siya guys isa-isa. As you can see, hindi na tayo gumamit ng spray kasi mayroon naman tayong liner ng ating cupcake. So, okay na yan. Ilagay lang natin siya. Then, later, i-pour out na natin yung ating mixture. So, ayan guys. Ready na yung ating cupcake. And then, gagamit lang tayo ng spoon or ng cups para pang salok natin dito sa ating mixture. Ako guys, since pang bahay lang naman to, ito lang yung ginamit ko. So, wala nang sukat-sukat. Wala na siyang sukat-sukat. Kailangan mag-pour out lang natin siya. Pang sarili lang to. Pero kung gagawin nyo siyang business guys, I will suggest na gumamit kayo ng tamang sukatan para pantay-pantay yung cupcakes na gagawin nyo. So ayan, medyo messy siya guys. Sorry, pero later lilinisin na lang natin yan. Mukhang marami tayong magagawang cupcake sa ating mixture. So, kakailanganin ko pa later ng isa pang pan. Ayan. So, gagawin din natin yan later. Then, ayan na siya guys. Linisin lang natin yung ating gilid. Gumamit lang ako guys ng tissue. Ayan, tissue lang siya guys. Okay, tanggalin ko lang yung mga makalat. Ayan. So, ayan. Ito na yung ating 21 pieces of mutton. I-bake na natin to dahil mainit na yung ating oven. So, see you later! Ang ating cupcakes after 1 hour na baking ng mahinang low heat lang guys, low heat lang. Ito na siya. So mamaya pa natin siya titikman guys para maging firm pa yung ating cupcakes. Ayan. And then guys, now it's time to tikim. Ayan, titikman na natin yung ating cupcakes. Ayan, medyo malamig-lamig na siya. As you can see, nagkulang na siya sa 21 kasi hindi na nakapag-antay yung kasama ko. So, kinain niya na. So, ayan. So, tikman na natin. Ayan. Masarap siya guys. Promise. You can try this at home. Thank you for watching.